Pangasinan. Lupang dinadaanan ng mga ilog, binabaybay ng hangin at pinagdurugtong ng mga tulay. Dito, ang tulay ay simbolo ng ugnayan, ng pagkakaisa sa kabila ng agwat. Each bridge here is more than a path. It's a promise that no matter how wide the gap, we will always find a way to reach each other. Bridges are more than infrastructure. They are keepers of the stories that shape us. They are witnesses to history, to everyday life, to quiet moments and loud storms. Mula sa mga lumang tulay na pilit pa rin tumatayo hanggang sa mga bago na nagsasagisag ng pag-unlad. Bawat isa ay may sariling kwento. Mga tulay na minsan nang dinaanan ng mga digmaan, baha, pagbangon at pangarap. At hanggang ngayon, sila'y nananatiling matatag gaya ng mga Pangasinense. Some bridges are forgotten, hidden between time and silence. Some are grand, built to show progress and pride, but all are silent witnesses to the movement of life in Pangasinan. And perhaps, the most beautiful thing about bridges is that they always lead somewhere, and often, that somewhere is home. Dahil sa Pangasinan, ang tulay ay hindi lang daanan patungo sa kabila, kundi paalala ng pinanggalingan, ng pag-asa, ng pagbabalik sa puso ng tahanan. Every bridge in Pangasinan holds more than just a way, but it holds footsteps of those who carried dreams, fears, and strength with every step forward. Dito, ang tulay ay hindi lang daan. Isa itong saksi sa bawat laban, sa bagyo ng buhay, sa tahimik na pagbangon, sa patuloy na paglalakad kahit mahirap. Because in Pangasinan, resilience isn't just seen in people. It's embedded into the places they've built, into the bridges they've crossed, into the stories they carry forward. This is Pangasinan, where every bridge holds more than just people, but the stories, connection, and the spirit of the province. Tulay-tulay na kwento ng tibay, ng koneksyon, at ng kagandahan ng ating lalawigan. Ako si Jerome, ang inyong trouble charmer. Samahan niyo ako sa isang paglalakbay, pagtawid sa mga tulay ng alaala, at mga kwentong bumubuo sa lalawigan. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasalan, pumasat sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya, kanila, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kanila, pumasat sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya, kanila, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Sa bawat paglalakbay natin, may mga daan na hindi lang basta daan, at may mga tulay na hindi lang nagdurugtong ng mga lugar, kundi ng mga buhay, ng mga kwento, at ng mga pangarap. Tulad ng isang tulay na matatagpuan sa Sison, Pangasinan, ang Buod Bridge. Nandito tayo ngayon sa Buod Bridge, isang tahimik pero malagang bahagi sa bawat paglalakbay. Matatagpuan ito sa hangganan ng Sison, Pangasinan at Rosario, La Union. Isang tulay na matagal ng saksi sa paglalakbay ng daan-daan libong mga kwento araw-araw. With the length of over half a kilometer and a carriageway of 10.5 meters, 10.72 meters when including the walkways, Buod Bridge stands as one of the most vital transport routes
in the region. For years, Woodbridge has stood still, quietly holding the weight of stories passing through it. Minsan estudyante, minsan manggagawa, minsan mga sundalong bayani ng ating bansa. Bawat apak may patutunguhan, bawat gulong may kwentong iniikot. Pero tulad ng maraming bayani ng kasaysayan, dumaan din tayo sa matinding pagsubok. Noong 2009, sa kasagsagan ng bagyong Pepeng, gumuho ang 3 bahagi ng tulay. Sa tindi ng ulan at bagsik ng agos ng Wood River, bumigay ang pundasyon, gumuho rin ang daan sandigan ng Pangasinense sa pang-araw-araw na buhay. But just like the people of Pangasinan, the bridge didn't stay down for long. It rose again, not just with steel and stone, but with the spirit of the people it serves. Nakatayong mas matibay at mas handa. Hindi lang para muling madaanan, kundi para muling mapagtagpo ang mga pamilya, ang kabuhayan at ng pag-asa. Ngayon, bahagi na ito ng Manila North Road, isang pangunahing daan ng bansa. Pero para sa mga taga-Pangasinan, ang halaga nito ay higit pa sa pagiging tulay. Ito ay daan pauwi, daan palayo, daan patungo sa pangarap. Sa tulay na ito, makikita natin ang katatagan ng mga tao. Tahimik pero matibay. Hindi pansinin pero palaging naroon. Handang saluhin ang bigat ng bawat araw. Because here in Sison, in every town of Pangasinan, bridges like this one don't just connect places. They carry the heart of people who keep moving forward, no matter how strong the current is. Tuloy pa rin ang ating paglalakbay sa mga kwentong tulay na tahimik na naghihintay dito sa Gandomo, Pangasinan. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa Healthy Pilipinas. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Balilan Pangasinan.
Some bridges connect towns, others connect time, memories, and identities. In Pangasinan, one bridge does it all, ang Narciso Ramos Bridge. Dating kilala bilang Asingan Santa Maria Bridge, ang tulay na ito ay matatagpuan sa silangang bahagi ng lalawigan na nag-uugnay sa mga bayan ng Asingan at Santa Maria at tumatawid sa Agno River. Itinayo noong early 1990s. Bahagi ito ng National Bridges Program. Isang programang nag-uugnay sa mga maraming bayan ng Eastern Pangasinan at sa mga pangunahing kalsada ng bansa with a length of 1,448 linear meters. This is the longest bridge in Pangasinan, a vital route for residents, travelers, and commerce in Eastern Pangasinan. But beyond its size and structure, this bridge was built with legacy in mind. It was named after one of the Pangasinan's most distinguished sons, Narciso Ramos. Isang diplomat, isang mambabatas, at isa sa mga nagtatag ng ASEAN noong 1967. Si Narciso Ramos ay hindi lang leader ng bansa, kundi isa siyang warang Pangasinense. At sa bawat pagdaan ng tulay nito, bitbit din ang diwan ng kanyang paninindigan, paglilingkod at pagmamahal sa bayan. Isang lalaking hindi lang naglingkod, kundi naging tulay ng Pilipinas patungo sa mundo. At sa paglipas ng dekada, naging saksi ang tulay na ito sa libu-libong kwento, mga magsasakang tumatawid upang dalhin ang kanilang ani, mga estudyanteng naglalakad upang makarating sa paaralan, at ang mga pamilyang sabik na umuwi sa kanilang tahanan. Dito, bawat pagtawid ay may dahilan, may direksyon at may layunin. We're here at the Santa Maria. Yeah, ganda. The Narciso Ramos Bridge is a vital thread in the everyday life of Pangasinan. It carries not just vehicles and weight, but hope, history, and heart. Because in every step, every turn of wheel, there is a silent story unfolding. A story of strength, perseverance, and hometown pride. Ito ang Narciso Ramos Bridge. Tulay ng kasaysayan, tulay ng bayan, at tulay ng puso ng bawat Pangasinense. If the Narciso Ramos Bridge stands as a symbol of history and honor, the next one reflects progress and persistence. Every bridge has a purpose. Some are built to connect, others to protect. Here in Alcala stands one such bridge. Tulay na may layuning higit pa sa paglalakbay. This is the Hector Mendoza Bridge. Matatagpuan ito sa kahabaan ng bayan ng Alcala,
Isang istrukturang maaring simple sa paningin, pero mahalaga sa puso ng komunidad. Isa itong mahalagang daan na nag-uugnay sa mga barangay ng Lawak, San Juan, San Vicente, Pindangan East, Sentro, West, Kisikis at Anulid. More than just a bridge, it plays a key role in safeguarding lives and livelihood. This bridge is a part of Agno River Flood Control and Drainage Cluster 2 Project, Phase 2, a collaborative effort between the Philippine government and the government of Japan. Layunin nitong bawasan ang panganib ng pagbaha sa mga bayan na palaging naapektuhan ng pag-apaw ng ilog Agno, kabilang na ang Alcala. Sa mga lugar na madalas bahain, ang tulay ay hindi lang daan, ito'y depensa. Sa tuwing may bagyo o pag-ulan, ang Hector Mendoza Bridge ay bahagi ng sistemang gumagabay at lumalaban sa pinsalang dala ng tubig. Pero hindi lang sa tubig may laban ang tulay nito. Araw-araw, ito rin ang daan ng mga taong may dalang pangarap, mula sa mga simpleng lakad ng araw-araw hanggang sa mga layunin na bumabagtas sa mga hangganan ng posibilidad. So guys, dito tayo ngayon sa Hector Mendoza Bridge. So, ito nga pala ay natapos noong 2004 and ito ay may habang 1.4 kilometers and may lapad na 9.5 meters. Named after Hector Mendoza, son of former Alcala Mayor Cesar Mendoza, who served the town for many years. Sa kasagsagan ng isang pagbaha, nagpakita siya ng tapang at malasakit. This bridge now stands as a tribute to that courage, a lasting reminder of service in the face of hardship. At hanggang ngayon, patuloy itong naglilingkod, tumutulay para sa libu-libong buhay araw-araw. From the grand to the humble, every bridge in Pangasinan tells a story of purpose, protection, and persistence. At ang Hector Mendoza Bridge ay ang tulay na hindi laging napapansin. Pero kapag panahon ng sakuna, sila ang unang humaharap at huling bumibigay. At dito sa Alcala, ang Hector Mendoza Bridge ay paalala na ang tunay na bayani madalas ay hindi sumisigaw, kundi sila ay tahimik na tumutulay para sa kapakanan ng mas nakakarami. From a bridge that protects in Alcala, we now cross to another that sustains everyday journeys, the beating heart of Bugalyon. In Pangasinan, bridges do more than connect. They define the journey. At dito sa bayan ng Bugalyon, may isang tulay na hindi lang nag-uugnay ng lugar, kundi bumubuhay rin araw-araw na pamumuhay ng komunidad. This is the Bugalyon Bridge.
Bugalyon Bridge na bahagi ng Tarlac Pangasinan Road ay may habang 393.24 meters. Ang tulay na ito ay nagsisilbing mahalagang daan para sa mga bumabagtas sa Bugalyon at Karatig-Bayan. Itinayo ito ng mga Hapon at hanggang ngayon, nananatili itong matatag na saksi sa kasaysayan at pag-unlad ng lalawigan. For years, this bridge has carried more than just little. Bitbit nito ang daloy ng kabuhayan at mga pamilyang patungo sa sentro para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. It is a vital connector for those traveling between eastern and western Pangasinan. It links local economies, communities, and families every day in all seasons. Kaya't itinayo ang tulay na ito bilang tugon, hindi lang sa pangangailangan ng mga sasakyan, kundi sa panawagan ng mga mamamayan na magkaroon ng tuloy-tuloy na pag-asa kahit may unos. Nung ginawa na ito, ginawa ng Bugalyon Bridge, hindi na sala sa Banyaga Bridge. Na-construct siya noong 1997. Dati kasi, sa isang taon, 3 times kaming binabaha. Ngayon, hindi na, pag hindi nagpakawala yung San Roque Dam. Hindi na nahihirapan yung mga tao kasi maganda na yung daan dyan sa may tulay, papuntang bayan. Dito lang, sa may baba nung dati. Pero ngayon, maganda na, sa may tulay na. Marami nang dumadaan, papuntang Bugalyon. Malaking tulong po sa amin dahil nga po hindi na kami binabaha. Tsaka yung mga iba, marami na rin dumadaan dito, yung mga taga-Angarian, mga taga-Lingayen, Aliwukwo, ganyan. Dito na sila dumadaan sa amin. Sa panahon ng tag-ulan o matinding baha, nananatiling bukas ang tulay na ito para sa mga sasakyan at mga mamamayan na patuloy na naglalakbay. Indeed, Bugalyon Bridge is not just about where it leads, but how it holds the people together. And even if it's not always celebrated, it's always there, carrying lives, lifting dreams, and connecting generations. Araw-araw, tahimik itong gumaganap sa papel nito. Hindi namamalayan, pero palaging nariyan. Sa bawat pagdaan ng tao, sasakyan, at kwento, kasama ang Bugalyon Bridge sa bawat yugto ng buhay sa bayan. Ito ang tulay ng Bugalyon. One bridge, countless journeys. Our journey through Pangasinan's bridges continues. Because up next, we will look back at more bridges. Each one is a piece of Pangasinan's past, still standing strong in the present. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. We've seen the beauty of this land, from sun-drenched shores to misty mountains, from quiet towns to lively festivals. We followed the flow of water. Every splash, every wave reminded us that life here moves with grace and depth. We stood in places built by generations, all strong and enduring, like metal forged by time. Tasted food cooked from the land and met people whose lives grow with every season. Sa bawat paglalakbay, may kwentong naiiwan. Each one revealing a different side of Pangasinan's charm. Pangasinan, it's a home. Dalilan Pangasinan. Welcome to Lingayen, the heart of Pangasinan's history and heritage. And just before you reach its town proper, stands a bridge that many may overlook, but never forget. This is the Dumalandan Bridge, a bridge known not for its size, but for its service. Ngayon, babalikan natin ang simple ngunit mahalagang istruktura na patuloy kumukonekta sa mga buhay noon hanggang ngayon. Matatagpuan ang 600 metrong tulay sa kahabaan ng Lingayen Labrador Road sa Barangay Dumalandan, Lingayen. Isa itong mahalagang daanan na hindi lamang nag-uugnay sa Lingayen at mga kalapit bayan, kundi nagsisilbi ring pangunahing ruta papasok sa sentro ng Kapitolyo, sa mga paralan, palengke, simbahan, at sa mga tourist destination ng bayan. This bridge may not be grand in size, but its role in everyday life is undeniably significant. Hindi man ito ang pinakamahaba o pinakamodernong tulay sa lalawigan, ngunit ito ay simbolo ng katatagan. Matagal nang nagsisilbi at patuloy na dumadaloy ang mga kwento ng mga dumarang dito. And over the years, it has undergone several repairs and reinforcement to meet the growing demand of vehicles passing through. But beyond its function, it has become a local landmark, especially those who grew up
in or near Lingayen, crossing Dumalandan means one thing: malapit ka na sa Lingayen. Crossing Dumalandan Bridge means nearing home. It's the point where Lingayen begins to embrace you. The bay, the capital, and the familiar streets. Na sa bawat paglalakbay, may mga daan tayong hindi talaga nalilimutan, sapagkat sila ang tahimik na saksi sa ating pagbabalik sa ating pag-uwi. Ang Dumalandan Bridge ay paalala na hindi kailangan i-grande ang isang bagay para maging mahalaga, sapagkat may mga daan na hindi mo lang tinatawid, kundi tinatahak mo ito habang bitbit ang kasaysayan, ang pagmamahal at ang ugnayan ng bayan sa bawat hakbang. Isa man ito sa mga maraming tulay dito sa Pangasinan, but Dumalandan Bridge reminds us that some paths are powerful, not because of how high or long they are, but because of how many lives they carry and how many journeys they guided day after day. From the familiar paths of Lingayen, we look back on Dagupan, where a forgotten bridge still holds the weight of a tragedy. Ito ang Franklin Bridge, kilala noon bilang Kalmay Bridge, isang daanang naging bahagi ng legendary Golden Road ng Pangasinan. In the heart of Dagupan City lies a bridge that has seen the city grow, recover, and transform. But today, it stands in silence, no longer possible, a ruin left behind by time and tide. Itinayo noong panahon ng Commonwealth ng mga American engineers, ang Franklin Bridge ay minsan naging bukas na daan patungong Dagupan, dumaraan sa baryo ng Karael at Kalmay, at naging bahagi ng tinaguriang Golden Road ng Pangasinan, isang 12-kilometer highway na nag-uugnay sa Dagupan, Lingayen at kanlurang bahagi ng lalawigan. For years, it was a symbol of strength and part of what was once the best-built road in the entire province. But nature has its way of testing what man builds. Noong 1935, dumaan ang isang trahedya, the Great Flood in Dagupan. Matapos ang halos isang buwang walang tigil na pag-ulan, rumagasa ang Kalmay River. Sa tindi ng Agos, tuluyang nilamon ang Franklin Bridge, kasama ang lahat ng alaalat, landas na minsang dinaanan nito. The bridge was never rebuilt. Ngunit ang maikling konkretong bahaging natira ay patuloy na nakatayo. Tahimik na saksi sa kasaysayan, sa sakuna at sa katatagan ng mga Pangasinense. Today, what remains can still be seen near the foot of the Pantal Bridge. Not just a structure, but a symbol of memory. A bridge no longer crossed by feet, but by stories. A piece of Dagupan's past that is still quiet stands, whispering of strength, of tragedy, and of the enduring spirit of a city that refused to forget. Dahil hindi lahat ng tulay ay kailangan muling itayo.
Ang ilan, sapat nang manatili sa kasaysayan bilang simbolo ng pagkakakilanlan, pagbagsak at pagbangon. At dito sa Dagupan, ang tulay na ito ay hindi lamang daan kundi ito'y alaala. At sa bawat paglingon, dala nito ang kwento ng isang bayan na matatag at isang nakaraan na patuloy nating pinapahalagaan. Some bridges break, but their legacy never does. This is Franklin Bridge. It may be in ruins, but its story lives on. In the heart of Dagupan, at sa lahat ng mga nakakaalala. Sa Pangasinan, ang tulay ay hindi lang istruktura. Ito'y patunay na kahit may pagitan, lagit laging may ugnayan. They've carried floods, they've carried dreams, and through every rise and fall, they remain standing and unwavering, like the people they serve. Mula sa mga lumang tulay na unti-unting nilalamon ng panahon, hanggang sa mga makabago na nagbukas ng pag-asa sa mga tao, bawat isa ay may kwentong hindi natin kailanman dapat kalimutan. Every bridge we cross today wasn't just a pass from one place to another. It was a path through time, through memory, and through the heart of Pangasinan. Each one, no matter how big or small, carries the soul of the people who built them. Walk across them and live beside them. Dahil dito sa Pangasinan, bawat tulay ay hindi lamang nagdudugtong sa panibagong lugar, pero sa bawat isa. To our past, to our pride, to our home. Sa 6 na tulay na aking napuntahan, bawat isa ay may kanya-kanyang kwento at alaala. Ngunit sa lahat ng ito, may 3 tulay na tumatak at lubos kong na-appreciate. Ang 3 tulay ay sumisimbolo sa kasaysayan, kabayanihan at kaunlaran ng Pangasinan na nag-uugnay sa mga tao at nagpapaalala sa mga taong humubog sa lalawigan. Ang Narciso Ramos Bridge sa Singan ay isang inspirasyon at lubos na makahulugang tulay. Habang nandun ako, dama ko ang lalim ng kasaysayan at diwa ng paglilingkod. Isa itong tunay na karanasan na nagpapaalala sa akin na ang tunay na kahulugan ng dangal at pagmamalaki bilang Pangasinense. Ang makasaysayang Hector Mendoza Bridge sa Alcala ay may simpleng ganda. Dito ay naramdaman ko ang kapayapaan ng lugar. Sa katahimikan ng paligid, para bang ako'y bumalik sa panahon ng kabayanihan, simple pero puno ng diwa at halaga. Sa Franklin Bridge ng Dagupan na sumasalamin sa masiglang buhay ng lungsod, mula sa abalang trapiko, tanawin ng ilog at enerhiya ng syudad, ay na-amaze ako dahil nalaman kong naging bahagi pala ito ng legendary Golden Road ng probinsya. Kaya naman, masaya akong natuklasan ang kwento ng tulay na ito. Ang mga tulay na ito ay sumasalamin sa katatagan, kasaysayan at pag-unlad ng mga Pangasinense. Hindi lang sila daanan, kundi mga simbolo ng dangal at pagkakaisang nag-uugnay sa mga tao, henerasyon at pangarap. Patunay ito na ang ganda mo, Pangasinan.